birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How young? I'm 88. Ako na lang magsabi. Sabi. Ayan na may naglalakad na ay. Okay mo pa. Kaya pa. Ikaw pa yata. Meron na dyan. Tabi mo na isa. Mayroon na dito. Meron na dyan. Doon na lang. Mayo para po kapatid ng Kristo at yun na po ay ikaduwang domingo ng Quaresma. Pinikot namin yung mga tayang pagkasega, Florencia Diaz, Annabel Aurora, para po marikalalwara po kay Mateo and Elijah Miranda, and Gracio and Marcos Apizon, Hermoenes and Damiano Viray, Cecilia Navarro, Tulud, Danny Countryman, Kayla Cuevas, Claire De Augustino, Jennifer Erkman, Christopher Hamilton, Dustin Inman, Joshua Flower, Adolf M, Justin Lee, Felix Leon, Lisa Mickens, Elizabeth Peña, Father Cassidy, Cristobal Miranda, Andres Noviros Mejia, Father John Owen, Leia David, Marvin Ignacio, Michael Yanko, Jose Mariano, Mr. and Mrs. Roman, Mr. and Mrs. Yahon, Leonardo Maria Beatriz Bustos, Alfred, Marta Garcia, Mr. and Mrs. Ignacio, Felix Viray, Orlando Bonifacio Sr. and Jr., Carlito Jose Domingo,
Espiritu. Amen. In grasya ni Ginoong Kristo, lugod ng Diyos, at in pamagyaman ni Banal na Espiritu, manatili kay kailan sa wala. At eka, Pinoy. Kabataan, isang pamilya kung tamo king bilang kapamilya, upuri pa salamat king balulit pa, kaya ganang alam at grasya. Manalangin tao. Ating katapatan, yato kaya yung karatmuan, king kaya yung loob. Ginoo, pakalulukoy kami sa ipaki, ang tinigke ka kay manali. Dapo tingin ingatan nila, rin ang pangitapot, at kaya gagalang, at sablang manalig, king loob na. Iligtas nila king kamatayan, king panawing galo, pagkaluan nilang pamangan. Ginoo, pakalulukoy kami sa ipaki, ang tinigke ka kay manali. Inginuyang kay katang kapanayan, talasaw at kampilan. O Ginoo, lugod mo kay kamista ipakit, ang tinigke kake, manali. Ginoo, pakalulukoy kami sa Lunes, ulining sarili ng panasan at grasya. Ikalo na itigil, alam ko, kim kapakilanaming mayaw, kabalita. Inaman mo, inkin. salamat Diyos at pagkakunin niyo para kailan po. Idinumanatili kay kayo, At eka, Pinoy. pamamasaging may kabalita, pagbamusan na kayo. Ligayang eka, o Ginoo. Kinpanaw na ikaw, tigina ng Jesus di Pedro, pagpunin ni Kapatid Santiago at Juan. Ilang apat nilukyan na rin na tumamatas sa mundo. Kinakakit na rin at lugalagan, minaliway aske ni Jesus. Iluba na sinabiya at inaldo, at inimala na maging makudiya ang ting insala. Kabagabot ingit dala ni Moises ang huling ni Elias nakipagsalita na ang Jesus. Inyaman ng Pedro ang Jesus. Ginoo, masantingin kini anak amo. Umisa ka, italagad kong atlungtol na kini. Metong para keba, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. Kasalukuyan na pagpagsalita, inyang inmasdat kabiga, tikpanala. Merandang iba't tindiga, inyang kumasiwala, nga na. Itiingalang kong tutong papamalan, alubos kong katulan, pakiramdaman niya. Ako din among. At yung alam niya, ipagawa ng Domingo, ng panahon ng Quaresma, aw sa kaya ng Domingo hindi Transfiguration Sunday. At yun po'y may basta, ikailangan ng medyo ngeni, ing pamanaliwalang aske ng Ginoo. Asak siyanda, rin at lumalagan, ni Pedro, Santiago, at Juan. Ing pamanaliwalang aske
kering ginuing da kanan ng Ebanghelyo, masdag yung masdag inglo pa na ang timoy naldo. Maputi ang maputi imalala ang timoy sala. May naliwayas ingilo, ikayuya arapan na rin alaganda. Kapatid, kay kabanang muling panahon ng Kwaresma, uyan mo naman yung panangkat kay katamo. Pamagpayo, pamagbaliklo in akong Ginoo. Pakisabi mo na mo, isipin mo, magpayo na ka. Ay, magbayo ka na po. Pag-ibatan na eh, Magbayo. una ka pa. Kanilin mo ang panahon ng Kwaresma, o yan po'y palagkat kay katamo. At insana pamagbayo. Ako po kasi bagay pamagbayo, pwede kang puntalan. Mumunang pamagbayo, yung ito'y pamagbayo, papuntaking karokan. Papuntaking marot. Halimbawa, ikakaluguran tayo, isisibig kayo pa rin, may ikilakan na kayo. O naging memoke kayo, hindi na sensuya. Ikwataya, aking nang negini. O naging pamanala ng pera. Alaning kilala. Dala ko papansinan, hindi kayo kakaluguran. Ako nang magkakatiyak yung dalan, wala mo inang sticknet. O kanya na. Ay, talaga. Mamansin. Matulit niya yung dalan. Bigbayo niya, opo. O yan ka, pamagbayo, papunta kay Maro. Another example, yung kampanya, ay gusto niya. Kalaman ka rin, kalaman ka rin, kaulan na ka ba, panulan na ka ba, mamanit doon na. Ang gano'n kayo, kasulso, kayo pareho, ito, dalan na kayo. Kung yan hindi ko na, di ba kung nakalaman kayo kayo? Di ba namawal kayo kayo? Di ba mamumaki kayo? Ay, Di kayo lang? Wow! Magpapagbahay pa ko tating Maro. Dapat ating mong katong pagbahay, kaya may
Ginoo manatiliyan kayo. Yan ka rin puso iyo. Pasalamatan ng Ginoo na Diyos kamo. Tunay rin karapat dapat at mapuliling pasalamatan ng malapit ng magkarinig pa. Diyos inanang naglaos na ipaya. Kapaminatan ng Kristong Ginoo. Kindalang din kayo ligaya. Harapan din kayo nalagan. Sidiyan na warang ng lalapit ng kamatayan. Nasa ito kapaminatan ng batas at ng propeta. Hindi pangakong Kristo kailangan niya ang dumalang kasakitan bayan niya siniganin kayong paminyutin niya. Ulitin ang mabet sa nagpuring ang inhel ka rin banwa, dalit ka kaligaya, dan magyagal ito ng babe kapuryan kaya ka at namingaran o puri. Para po